Ang sabi nila sa akin, "You're watching too many Hollywood movies, Father Gus. Walang serial killer sa Pilipinas." Higit pa sa nakikita ng mata ang tahimik na bayan ng Magalang, Pampanga, noong paglipas ng 19 na siglo. May kakaibang misteryo na nagdadala ng takot sa lugar, at ang mga taga-bayan ay hindi mapanatag. Sino nga naman ang magiging panatag kung 57 katao sa komunidad ang pinaslang sa loob ng isang dekada? Lahat sila'y konektado sa isang walang puso at malupit na mamamatay tao. Nang sa wakas ay inihayag ng salarin ang kanyang sarili. Hindi ito isang Indio na pumapatay para sa salapi o isang mala Jack the Ripper na mahilig maghasik ng lagim. Di alam ng lahat, ang mamamatay tao pala ay walang iba kundi ang kanilang kura paroko, parish priest, isang Pilipino na ang pangalan ay Juan Severino Mallari. Noong mga panahong iyon, ang diskriminasyon laban sa mga Pilipinong pari ng mga kolonyal na autoridad ay laganap. Kaya't maaari mong maisip kung paano nag-react ang mga Espanyol nang marinig ang masamang balita. Ang pagtapos ng buhay ng isang tao ng aksidente ay maaaring mapatawad, ngunit ang pagpatay sa 57 katao ay kalabisan. Sa definisyon, ang isang serial killer ay isang taong nagkasala ng higit sa 3 pagpatay sa loob ng isang panahon na sumasakop ng higit sa 1 buwan. Ngunit ang kaso ni Father Mallari ay natatangi, siya'y nagkasala ng mga krimen bago pa man malawakang ginagamit ang pariralang serial killer. Ayon sa mga kaunting tala na maaring tukuyin, wala sa mga unang taon ni Mallari ang mga palatandaang marahas. Ayon kay Dr. Luciano P.R. Santiago, may akda ng Laying the Foundations, Kapampangan Pioneers in the Philippine Church 1592-2001, ang Pilipinong pari ay nagmula sa isang pamilyang Kapampangan na ang mga ninuno ay mga tagapagkaloob ng kanilang lokal na simbahan. Di nagtagal matapos mag-aral ng pilosopiya at teolohiya sa Universidad ng Santo Tomas, naging pari si Mallari. Siya'y inordenahan noong 1809 at pinalad na maglingkod bilang coadjutor ng Gapan, Lubao, at Bacolor. Bilang isang taong may ambisyon, 3 sunod-sunod na beses na naghain si Mallari para maging pari ng parokya, una, sa Orani, sumunod sa Mariveles, Bataan, at sa huli, sa Lubao. Bagamat napabilang siya sa mga napipili sa lahat ng pagkakataon, hindi napunta kay Mallari ang trabaho. Sumubok din siyang maging sakristan sa Pantalan ng Cavite, subalit ito rin ay nauwi sa pagtanggi. Ngunit ang pagkakataon ay sumusukli sa mga matyaga. Sa wakas, nakuha ni Mallari ang pagiging pastol ng parokya ng San Bartolome sa Magalang, Pampanga. Noong 1812, sa panahon ng kanyang panunungkulan sa lokal na simbahan, ipinakita niya ang kanyang pagkamalikhain. Isang serye ng pagkakataon na mag-isang nag-aaral ng kaligrafiya at pagdekorasyon ng kanyang mga taunang ulat, na kilala rin bilang Planes de Almas, na may mga likhang bulaklak at hubad na batang anghel. Ang sining ni Mallari ay malayo sa kanyang panahon. Siya ang pangalawang Pilipinong pari sa kasaysayan na isa rin sa mga calligraphy artist, sumusunod sa yapak ni Father Mariano Hippolito, isa ring Kapampangan. Ang kahangahangang mga likhang sining ni Mallari, na ngayon ay nasa archives ng Arkidiosesis sa Maynila, ay mas matanda pa kaysa sa unang akademya ng sining sa Pilipinas, ang Academia de Debujo, na itinatag noong 1823. Ngunit kahit sa kabila ng kanyang tagumpay at relihiyosong pananampalataya, kinailangan pa ring labanan ni Mallari ang kanyang mga demonyo. Bigla siyang naging hindi balanse sa pag-iisip. Sa ganitong kadahilanan ay kailangan siyang palitan ng isang cura substituto noong 1826. Ang parehong kalagayan ng kanyang isipan ang nagdala sa kanya na pumatay ng 57 parokyana dahil naniniwala siya na sa pamamagitan nito'y maliligtas niya ang kanyang ina na inakala niyang siya'y inaaswang. Ang impormasyon tungkol sa kalagayan ng ina niya at kung paano pinatay ang mga biktima ni Mallari ay wala. Ngunit isang bagay ay malinaw, ang Pilipinong pari ay hindi nasa tamang kaisipan. Gayunpaman, malamang na nagulantang ang mga awtoridad na Espanyol sa sobrang dami ng mga nasawi na hindi nila naisip na ilagay si Mallari sa isang institusyon para sa mga taong may problema sa pag-iisip tulad ng Hospicio de San Jose, itinatag noong 1810 at itinuturing na unang ospital para sa mga taong may sakit sa pag-iisip sa bansa. Sa huli, dinala si Mallari sa Maynila kung saan siya'y napasok sa likod ng mga rehas sa loob ng ilang taon bago siya bitayin noong 1840. Bagamat medyo isang maliit na tala lamang sa kasaysayan ng Pilipinas kumpara sa GOMBURZA, si Mallari ang unang Pilipinong pari na hinatulan ng kamatayan at marahil ang unang biktima ng kawalang katarungan. Ang kanyang kamatayan sa mga kamay ng mga Espanyol ay lalo pang nagpatibay sa pananaw ng mga mananakop na ang mga Pilipino ay mga ignoranti na sumasampalataya sa maraming pamahiin. Sa volume 4 na po ng The Philippine Islands ni Blair and Robertson, kung saan maikli lamang na nabanggit ang buhay ni Mallari, tinawag ng Espanyol na manunulat na si Sinibaldo de Mas ang paniniwala ng mga Pilipino sa mga hindi maipaliwanag na bagay at pangyayari bilang isang kahinaan ng kaisipan. Tungkol kay Father Mallari, sinabi niya na ang abogado sa kaso ay nagsasalita ng walang saysay na mga termino tungkol sa brutal na pag-aaksaya ng dugo ng halimaw na iyon, at sinubukang bigyan ng kahulugan ang mga pangyayari sa pamamagitan ng pag-uugnay sa natural na kahinaan ng Indio. Bagamat kailangan pa ng mas maraming pananaliksik upang alamin ang mga tiyak na detalye tungkol sa malupit na buhay at kamatayan ni Father Mallari, nagpapatunay ang kwentong ito na ang kasaysayan ay kadalasang mas nakakatakot kaysa sa anumang pelikula ng katatakutan. Kung may nais po kayong itampok namin sa ating channel, i-komento lamang po sa video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, ring the notification bell, like and share, para sa mas marami pang istorya tungkol sa ating kasaysayan. Hanggang sa muli!